Kumusta po mga kapitbahay and welcome once again sa ating channel. Narito po tayo muli at naghahanda ng mga sangkap na ating gagamitin sa lutuin natin ngayon. At ito po mga kapitbahay ang mga inihanda nating sangkap. Ang paminta na nasa supot, siling haba, sibuyas, luya, siling Taiwan, bawang at ang ikalawang piga ng gata. At ito rin po ang tinatawag nating kakang gata. At syempre, ang giniling na baga, atay at puso ng baboy na gagamitan natin pampalasa sa ating lutuin ngayon. At nariyan din po ang patis at ang suka. At syempre ang bida po sa ating recipe ngayon ay ang puso ng saging. Opo mga kapitbahay, magluluto po tayo ng ginataang puso ng saging. Kanina mga kapitbahay ay inihanda na natin ang mixture ng pagbababara natin once na nagayat na natin ang puso ng saging. Simple lang po ito kapitbahay. Ito lang po ay pinaghalo natin ang 1 litro ng tubig, 1/4 cup ng suka at 2 kutsarang asin. Kaya po natin ibababad ito mga kapitbahay ay para maalis natin ang dagta na naroon sa puso ng saging. Diyan lamang po kayo mga kapitbahay at manatiling nakasubaybay. Samahan niyo po kami sa aming pagpapakitang gawa ng isa sa mga pamamaraan sa pagluluto ng ginataang puso ng saging. Alam naman natin mga kapitbahay na sa bawat iba't ibang lugar dito sa ating bansa ay may kanya-kanyang style ng pagluluto. At yan po ay base sa tradisyon, paniniwala at kultura na minana natin sa ating mga ninuno. Kaya kami po rito mga kapitbahay ay nagbabahagi lamang ng aming nakagisnang pamamaraan. O nga pala kapitbahay, marami pa tayong puso ng saging na gagayatin pero hindi na muna natin ipapakitang lahat at dito na tayo sa paghihiwa ng sibuyas. At sa paghihiwa nito kapitbahay, konting ingat lang po tayo. Dahil kahit wala po tayong mabigat na pinagdaraanan, ay may mga pagkakataon na talagang paluluhain tayo nito. Ito tulad ko, dinadaan ko lang sa kwento pero ang tutunan ito kapitbahay, kanina pa ako naluluha. Mabuti na lang at tapos na at ito naman ang isusunod kong hihiwain. Ang siling haba o ang siling green. Ang tawag ng iba ay siling pangsigang. At kung ano man tawag dyan, nasa sa inyo na po yan mga kapitbahay. Ang importante ay tayo'y nagkakaintindihan. At siya nga po pala, mabanggit ko lang mga kapitbahay. Konting ingat lamang po tuwing tayo'y naghihiwa ng sili. At kahit anong pamang sili yan, basta't ang importante, huwag po nating hahawakan ang ating mga mata dahil alam naman po natin na ito ay nakakahilam pagka dumampi na sa ating mga mata. Ang susunod naman po natin ay ang bawang. Pipit-pitin lang po natin ito mga kapitbahay pero pwede rin po, nasa sa inyo kung gusto ninyo na hihiwain ito ng pino at pwede naman dikdikin sa almeres. At ito naman pong luya ay hihiwain lang po natin ng maninipis. Pwede rin po na gadgarin natin, nasa sa inyo po. Kayo po ang bahala kung ano po ang gusto ninyo. At itong siling Taiwan ay hindi na po natin gagayatin. Pero pwede rin naman pong gayatin, nasa sa inyo po kung gusto ninyo yan. At ngayon naman ay magpipiga na tayo ng ginayat nating puso ng saging. Kanina, binabad natin ito sa mixture ng 1 litrong tubig, 1/4 cup ng suka at 2 kutsarang asin. Pipigay natin ito ng husto hanggang sa matanggal natin ang katas ng dagta. Dahil alam naman natin mga kapitbahay na ang dagta nito ay mapakla. Tuloy-tuloy lang po tayo rito mga kapitbahay hanggang sa matapos natin ito. At nako, iyang mga manok. Sinasabayan ako sa pagsasalita. Ay nako, mamaya huhulihin ko kayo at kayo ang isasama ko rito sa aking pagluluto.
Kanina pa ako gigil na gigil sa inyong mga manok kayo. Iingay ninyo, dinadaan ko na lamang sa pagpiga ang panggigigil ko sa inyo. Joke lang po. At ito na po mga kapitbahay at huhugasan naman natin ang puso ng saging na kanina pa natin nilalamutak at pinipiga. So, titiyakin natin dito sa ating paghuhugas na talagang nabanlawan natin ito ng todo at nawala na ang katas ng dagta. Gagawin po natin itong dalawang banlaw mga kapitbahay para masiguro natin na talagang wala na ang katas ng dagta nito. At ito na po ang pangalawang banlaw, pero hindi na po natin ipakikita ang kabuuan ng video dahil bibigyan daan natin ng ating intro at pagkatapos nun ay pupunta naman tayo sa pagluluto. Welcome back mga kapitbahay at tara na. Samahan niyo po kami na magluto. Ang binubuhos natin dito ngayon ay ang pangalawang piga ng gata. Dito mga kapitbahay ay gumamit tayo ng dalawang buong sariwang niyog. So fresh na fresh po mga kapitbahay ang ating gata. At yung sabaw nito ay ginamit rin natin sa pagpiga ng ikalawang gata. Patuloy lang po tayo sa paghahalo nito mga kapitbahay at hanggang sa kumulo ito. Aantayin lang po natin na lumapot ang consistency niya at gamit lamang po natin ay mahinang apoy. Tiyaga-tiyaga lang po tayo mga kapitbahay sa ating ginagawang paghahalo at pasasanbat. Doon din ang punta nito sa ating inaantay. At eto na ang ating inaantay. This is the moment of truth. At yan, ilalagay na po natin ang ating mga pangsahog. Ang sibuyas at bawang at luya. Mamaya na po natin ilalagay ang mga sili nito. Aantayin lang po natin mga kapitbahay na maluto ang nilagay nating bawang, sibuyas at luya. At humalo ang kanyang katas sa mixture nito. Saka natin ilalagay ang baga, atay at puso ng baboy. At eto't luto na kaya ngayon ilalagay na po natin. Siya nga pala mga kapitbahay, magtataka po kayo bakit naman ito ang naisipan nating gamitin. Bakit baga, atay at puso ng baboy? Ginagamit lamang ito sa bopis. Tama po kayo, pang bopis po yan. Pero yan po nakita ko na available sa ating freezer kaya yan po muna ang ginamit natin. Tatakpan lang po natin ito hanggang sa ito ay maluto. Saka po natin ilalagay ang puso ng saging. Ayan at luto na mga kapitbahay. So ilalagay na po natin ang puso ng saging. Dahan-dahan at ingat lamang po tayo sa paglalagay. Baka matalsikan ang ating cameraman. Ayan at malulhati na nating nailagay. Mabuti na lamang at hindi natalsikan ang ating cameraman ng kumukulong gata. At ngayon mga kapitbahay ay kailangan natin itong halukaying mabuti para maayos na mahalo ang mga sahog na nasa ilalim nito at saka natin ito tatakpan at aantayin na lang natin itong maluto. At sa oras na ito ay maluto na, ay saka naman natin ilalagay ang mga dagdag pang pampalasa katulad ng asin at ang isusunod naman natin ay ang patis. Pasisiritan na natin ang patis ito. Tansya-tansya lamang po natin ito at ito naman ang isusunod natin. Bubudburan natin siya ng paminta. At saka natin ilalagay ang pork cube. Ito na rin at isunod natin ang suka. Ayan, at pinasisirita natin ng suka. At pagkatapos natin lagyan ng suka, mga kapitbahay, ay mag-aantay lamang po tayo ng ilang minuto na huwag muna natin gagalawin. Aantay lang po natin yan hanggang sa maluto ang suka. Saka natin hahaluin hanggang sa matuyo. At eto na mga kapitbahay, tuyo na ang ating puso. Medyo kakaiba ito mga kapitbahay dahil dark ang kulay nito.
Baka kaya dahil ito sa sahog natin na baga, atay at puso ng baboy. Dahil kapag tuyo na dilis ang ginamit natin o kaya laman ng karning baboy ay light ang kulay niya. At ito't nilalagay na natin ang kakanggata. At pagkatapos natin ilagay mga kapitbahay ang kakanggata, patuloy lamang po natin itong halu-haluin at saka natin ilagay ang mga sili. Dire-diretso lamang po tayo sa paghahalo kapitbahay. At siya nga po pala, mayroon po akong isang munting lambing sa inyo. Hihilingin ko naman po na mag-subscribe naman po kayo sa aking channel. At pakihit na rin po ang notification bell para mabigyan ng abiso kayo sakaling meron po tayong bagong upload na video. Aasahan ko po ang inyong suporta mga kapitbahay. At eto na po at luto na ang ating ginataang puso ng saging. Kahit medyo dark siya, okay naman ang lasa niya, masarap din. So hindi po tayo mapapahiya mga kapitbahay. So ready na po tayo mga kapitbahay. Handa na natin. Ready na tayo sa plating. At mga kapitbahay, eto na po ang ating puso ng saging na ginataan. Marami pong salamat sa inyong suporta. Hanggang dito na lamang at paalam. Bye-bye!